Alright, magandang morning mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako po muli si Taong Gala. Mega love shoutout sa ating mga kababayan dyan ng mga OFW saan mang panig ng mundo. Sana ho ay nasa maayos kayong kalagayan. Well, ang vlog natin ito mga kaibigan ay reaction video pa rin. Patungkol sa patuloy na nagbabangayan at nag-uumpugang bato ng FLM family. Kung atin pong mapapansin, mga kapatid, nagkakaroon na po ng tinatawag na kampihan sapagkat nakikita na ho natin yung pong mga grupo no, na again sa mansyon ay nagkakaisa na ho doon sa bahay ni Sigiama. Well, channel niya yun, karapatan niya yun. No? Nandun na po, nagkakaisa na sila. Hindi na lang po natin isa-isahin. Ano? Pero nakikita po natin. Pangalawa, nakikita rin natin yung ilang sa mga supporters na nagmamahal, maging ang ilan sa ating mga followers ay nandyan at nagsusulat. Ano? At tayo po ay walang kinakampihan sa issue nito. Gusto ko lang iklaro. Pero ang isang katanungan, hanggang kailan ito matatapos? Or kung sakali man, ano ang posibleng solusyon para matapos ang hidwaan nito? So pwede ho kayong mag-comment agad ngayon. Ha? Kung sakaling may alam kayong solusyon, i-comment nyo lang para at least collaborated ang ating pinagkaisa ng ating mga idea. Tulungan din niyo po ako para at least ma-resolve natin itong problemang ito. Makatulong tayo sa pag-resolve. Marami na pong mga nagdaan. Ang aking nga po ay umaabot na sa rurok na nagkakapersonala na ang bangayan ng dalawa. No? Sa kampo ni Sigiama, sa kampo ni Mr. Batala, ni Sardong, medyo personala na po ang naman. Although, mayroon announcement na sinabi na ito ay desisyon ni Francis Leo Marcos, sa kanya na pong nanggaling yung desisyon, pero hindi yan binigyan ng bigat, eh. Hindi yan binigyan ng timbang doon sa mga taong naniniwala. Ang nangyayari nga ho, ilan sa mga grupo pupunta sa live stream ni Yama, pero nandoon na yun sa mansyon. No? So, ibig sabihin, mahal nila si FLM, mahal nila si Yama. Ganun lang ang nangyayari. Sa akin, para sa akin, ang nasasakripisyo dito is yung mga totoong supporters at nagmamahal kay Francis Leo Marcos. Alam mo, 2 taon na po ang lumipas. Ilan na ho sa atin ang mga ilang load na kaya ang nagastos no para lang masusubaybayan ang tilang nubilang ito. Pero ito nga, hindi pa ho natatapos ang isang problema, may dumarating na. So, parang ang sa akin lang, eh, parang hindi natatapos itong telenovela ni Francis Leo Marcos kasi pag may mawawalang grupo, may darating na naman ng mga bagong kwento at istorya na talagang patuloy na maghihiwalay sa katatagan at kaisipan ng mga taong nagmamahal sa isang Francis Leo Marcos. So kanina po habang nanonood ako ng mga vlog, nabasa ako o nakapanood ako sa isang vlog ni Astalope. Miguel of shoutout Astalope. So nagbigay siya ng reaksyon. No? At ang isa sa gusto kong pagtuunan ng pansin, itong kanyang sinabi. Mayroon siyang sinabi about Lady Detective. Ito, pakinggan natin. Mga issue na to ay magkaroon na lamang ng lie detector test. Yun. Hindi kaya mas maganda kung magkaroon ng lie detector test kay Yama at kay Benog kung sino ba talaga sa kanila ang nagsasabi ng totoo. Pabor po ba kayo dito? Total, para matuldukan na itong channel issue na to. So, ayon po mga kaibigan. No? Ayon sa kanya, ano kaya kung mag-undergo ng lie detector test si Yama, si Bino? Oh, para sa akin, parang good point. No? Magandang punto ito. Kung katotohanan ang ating hinahana, pero ang tanong, papayag ba sila? At para sa akin, lahat ng involved ng mga tao, pwede kung sakaling ganun. Kasi ito yung hinahanap natin, katotohanan. Pero ang tanong, pagkatapos nga ba ng mag-undergo nito at malaman natin ang katotohanan, matatapos na ba ang lahat? Mapeperyodan at matutundukan na ba ang lahat? Wala na bang mangyayaring hidwaan? Ano sa tingin nyo? ano sa tingin nyo ang mangyayari? Sige nga, pa-comment niya para at least alam ko. Alam nyo mga kaibigan, ako in my own opinion, malabo na eh. Medyo malabo na. Malabo ng maayos ang lahat kasi pumunta na nga po, again sinasabi ko, pumupunta na po sa punto na personalan na po ang kanilang mga ibinabato. And besides, alam mo, dalawang punto rin naman para sa mga followers. Kasi alam nyo kung bakit. Kung noon, hindi natin nalalaman ang mga kwento at nakatago lang, nangangapa tayo kung ano ang totoo, base lang sa inilalabas. Kahit kami kahit ako noon na vlogger, nangangapa tayo kung sino lang ang nakakapagpalabas ng mga updates. Pero ngayon, at least base dahil sa pagbabangayan at pagbabatuhan ng dalawang nag-uumpugang bato, yung mga tinatapong mga kwento, nalalaman natin. Kumbaga, na-internalize natin ano nga ba ang nangyari ng mga nakaraan. Nakukuha nyo yung point? So, parang magandang pagkakataon ito na at least nabuksan yung lahat, di ba? At least dito para sa akin, ikaw na followers, makapag-isip ka, magkaroon ka ng sariling pag-iisip, Kasi naunawaan naman natin, ako wala akong kinakampihan, at hindi ko rin syempre, sinasalungan ang prinsipyo ng ating mga followers na nagko-komento kasi sa loobin din ninyo katulad sa akin. Kaya nga lang, para sa akin, mas mainam na kung naghahanap tayo ng direksyon o katotohanan, mas palalimin pa natin yung paghahanap. Okay. Hindi yung pupunta tayo sa isang side at doon tayo maglalabas ng ating mga hinanakit. So parang lalabas kampi tayo doon. Kung maghahanap tayo, buksan natin ang ating isipan. Paluwagin at pahabain natin, palawakin natin ang ating paghahanap. Ito na yung magandang punto. Alam nyo kung bakit napakagandang punto? Kasi mayroon mga ideya, mayroon mga issue na lumalabas na at least makakapagbigay sa atin doon sa mga question. Pero naniniwala ako dito na ang lahat ng ito, ang bukod tanging makakapagbigay ng solusyon, si Francis Leo Marcos. Kapag siya ang magsalita at nandyan na siya at siya na yung talagang nag-guide dito, ayun ang pinakamagandang pagkakataon na naniniwala ko na ang mangyayari doon, maiisa talaga, mapapag-isa uli itong mga supporters. Hindi ako nagsasabing doon sa involved ng mga tao kasi hindi ako sure ano yung damdamin ni Sigiama kasi sa nakikita natin puno ng emosyon ang kanyang mga sinasabi, o ilang taon nga ba naman siyang nanilbihan. Ganon din si Mr. Dongbatalan, mayroon din mga sinasabi na mga kwento, Pero, katulad nga ng sinasabi natin, hindi pa natin mababalidit kung hanggang saan ang katotohanan ng mga bagay-bagay nito. Ang tanong mga kaibigan, doon sa sinabi, sang-ayon ba kayo doon sa sinabi ni Astalope para magkaroon ng Lady Detective test, para malaman natin ang mga katotohanan? Or para lang masuslusyonan na rin ito? At kung isa din katanungan ko na ibibigay ko sa inyo, kung sakali lang ba malaman ang katotohanan, matutuldukan na ba ito? Matatapos na ba ang hinwaan nito? Tandaan po natin mga kaibigan na ang advocacy o ang rason kung bakit lumabas ang isang Francis Leo Marcos noong panahon ng pandemya, wala akong nakitang iba kundi dahil gusto lang niya tumulong sa tao. So sa pagkakataong ito, medyo nakakalimutan natin ang mga bagay na yan. Para tayo sa pagtulong, para sa humanitarian, para sa pagtulong sa mga taong nasa laylayan ng lipunan. Pero tulad nga ng dati, ngayon, sinusubok na naman ang FLM family. Saan nga ba hahantong ang sitwasyong ito? Again, mga kaibigan, comment down below kung ano po ang opinion nyo doon sa sinabing pagkakaroon ng lie detector test. Makakatulong ba ito? Mas lalong makapagpapalala pa sa sitwasyon. Mega love shoutout mga kaibigan. Ako po si Taong Gala at mabuhay po tayo. Keep set lang po at always dyan lang po tayo mapagmatsag. Manatili lang po tayong independente sa ating pong mga nakikita upang sa ganun maabot natin ang tunay na katotohanan. Mabuhay po tayo mga kaibigan. Taong Gala po. Maraming salamat.